Hey, what's up guys? So ngayon, I'm gonna do a haul ng mga nabili ko from Shopee and Lazada noong 11/11. Nakakatawa lang kasi mag-haul ako pero ilang piraso lang naman to. Siguro mga 6 items lang siya. And natuwa lang ako kasi yung unang package na dumating, hindi ko siya na-open agad. So ngayon, naipon siya ng naipon. And then naisip ko na, what if mag-haul kaya ako ng mga nabili ko, no? Kasi who knows, there's someone na baka naghahanap or yung mga items na binili ko, curious siya kung ano bang itsura niya. So, yeah. Ngayon, samahan niyo ako mag-haul and mag-unbox. See you! Okay, so ngayon, unahin natin tong maliit. This one, 3-in-1 wireless selfie stick tripod. So, nabili ko siya kasi umaasa ako na makakapag-travel ako. Lord! Sana po pwede na mag-travel next year. So, eto talaga yung purpose nun kung bakit ko binili to. Kasi alam niyo na, kapag nagta-travel kayo ng group, or kunyari kaming dalawa ni Stock, and gusto ko ng couple picture, ang hirap naman mang-hassle ng ibang tao para magpa-picture ka, diba? And ayoko rin naman mang-istorbo na kung sino-sino lang yung tatawagin ko na. Tapos, kuya, or ma'am, pwede po pa-picture, or Tagalog. Or can you please take a photo of us? Diba? Ang hirap naman kasi na ganun. So, nung nakita ko to, sabi ko, where have you been all my life? Char. Hindi ko alam kung bakit hindi ako bumibili nito before. Sana. Okay siya. Alam nyo guys, sa totoo lang, di ba pag nagta-travel kayo, sino ba dito yung kapit lang sa timer, no? Tsaka yung, alam niyo yung kapit sa patalim na kung saan nyo lang nilalagay yung cellphone nyo, di ba? Tapos, wait lang, ayaw makasama ng bangs ko. Yan, kung saan nyo lang nila... Ano te? Katsopoy? Okay. Yan. Di ba? Parang kung saan lang natin pinapatong yung cellphone natin. Tapos, minsan di pa pantay kasi syempre yung surface na pinagpatungo mo ng phone mo, 'di ba? So, sana itong binili ko okay siya. Shocks. In fairness, ang tibay ng scotch tape na ginamit nila. Ayoko sirain kasi baka magamit namin to sa panzer. Sayang naman, diba? Ooh. So, yan yung tsura niya. Open natin. Oh, meron siyang kasama na parang charger. Oh, by the way, na-disinfect ko na pala to. So, yun lang paalala guys, every time na magre-receive kayo ng package, alcohol muna, alcohol. Ooh, color white. Akala, parang black siya sa photo. Pero okay lang. Shucks! Ano to? Tripod daw to eh. I assume meron siyang ganun. Diba? So, paano? Oh my God. No, hindi siya sira. Pero, parang mali na ito yung inuna ko, no? Oh, ganun pala yun. So, kasi nakaganyan siya. Tapos, gagawin mo, chuk! Oh, diba? Oh, Ay, nakaka-happy naman to. Okay. So, tatanggalin mo to. Tapos, may clicker. Ha! Umilaw! Ganun naman pala siya, guys. Pero may itataas pa ba to? Kasi paano? Okay, so wala na siyang itataas. Yun na siya. Ayaw niyan tumayo.
Zarina, may instructions, hindi mo sundin. Tama naman. Oh. Kaya niya tumayo. Ah, may tinaas pa siya. Uy, may lakad pa ako. Birthday ng best friend ko ngayon eh. Kami niya ikot lang. So, ito. Next. So, yan. Makikita nyo naman sa box kung ano siya. This one, usually sa Kiehl store talaga ako bumibili. Yung Lazada, actually hindi ko alam kung naka-discount siya. Bumili lang ako kasi ubos na rin yung toner ko. So, at na-excite ako kasi sabi sa mga reviews, ang dami daw freebies ni Kiehl. So, sana, marami sila binigay sa akin. Open natin. This one, medyo ina-anticipate ko na matatagalan siya. Kasi parang based dun sa reviews. And nagsabi naman din si Kiehl na parang due to large number of orders, i-anticipate nga daw na medyo matatagalan yung pag-deliver nila. Pero sa akin naman hindi. Parang ayan, nakalagay, order date November 11. Then dumating sa akin, November 15 lang. So, mabilis lang. So, excited ako. Ang dami kong friends na namili rin sa Kiehl. And you know what? Pag ina-unbox nila, ang dami ng freebies. So, ako pala, ang kinuha ko is Kiehl's Calendula Herbal Extract Toner. Yung 125 ml. Alam nyo, yung sa akin, nabili ko siya siguro last year pa, or parang mga December 2018 pa. And to be honest, hanggang ngayon, meron pa rin ako. Pero konti na lang. At, araw-araw siya ginagamit. And, binigyan ko pa si Stoff ng, siguro mga 1/4. Pero like, oh my god, ang tagal mo siyang pwedeng gamitin. So, I suggest kayo, if you wanna try out Kiehl's, go for it. Di ba siya yung box? Kasi nga, that's answer. Ooh! Magugustuhan ni Mama to. Thank you, Kiss. Social, automatic yung freebie nila. So, magkano rin ang umbrella, diba? So, sa halagang 1,500, meron kang free umbrella. Pwede na, diba? Excited ako. Paganon. Yoti. Oh, look. Super multi-corrective cream. So, I got this one. And the Rare Earth Deep Pore Daily Cleanser. Meron din ako. Mga serum. Yan, mga pa-freebies nila. Shucks, ang dami! And, ang dami binigoy. Maligical. And, yeah! Tada! Tada! My 125 ml Calendula Herbal Extract Toner. So, yan. Sorry, mali ako. I just have to correct myself. Yung dati, yung binili ko, yung mas malaki pala dito. Pero this one, pwede na rin kasi matagal ito magagamit. So, yeah. Alright, so that's for my Kiehls. Thank you! I'm so happy with my freebies. Thank you, Kiehls. Hindi maintindihan yung sayaw ko. Tanggalin natin to. Ito naman tayo. So, this one, it's a 38mm hair curler. So, actually, meron na talaga ako nung wand. Marami siyang variation. Parang from 28 yata yun, or 25 yata yun, to 32mm. Kaso, ang nahihirapan kasi ako sa kanya, wala siya nung clamp na pag curl mong ganyan, tapos ika-clamp yung hair mo. Ang nangyayari, hawak-hawak ko yung buhok ko na ganyan. Yung tip niya, tapos minsan napapaso-paso pa ako. So, ngayon ito, nag-try akong bumili nung meron na siyang clamp. So, sana hindi fail. Alam mo, hindi ako magkahinga ng box ko yun. Bahal lang si Bata. One thing you should know about me, I love curling my hair. Actually, college days ko pa lang, kahit na papasok ko naman ako sa school, at kahit na maganda late ako, basta maikulot ko yung buhok ko, push. Because that's what you call passion. Passion! Pero hindi, I really love curling my hair.
points for me dahil ganito siya. Ah, ganda! Gusto kong magkulot tuloy ngayon. Magkulot kaya ako? Mabigat siya ha, in fairness ha. So, paano? Kunyari ganyan. And then, ay, mali. Ganun pala. I love it! Parang wala pa namang fail. Hindi, makikita pala natin pag trinay ko. Pero, wala na akong time mag-try ngayon eh. So, next time na lang. Next item, ito nagamit ko na kanina. And kung mapapansin nyo kung bakit ayos na ayos yung hair ko at medyo straight siya ngayon at parang shiny siya, it's because of this one. Ta-da! Ito hindi ko na nahintay. Tingnan nyo, may buhok pa oh. Ito, matagal ko na itong inaay. Pero kasi namamahalan ako. Apparently, ngayon, nag-sale siya. Ang ganda niya, ang smooth niya. Pag kunyari, naka-open siya, and then pag ginaglide ko siya ng ganyan, and then kahit na tinutwirl ko siyang ganyan, ginagawa niya na maayos yung trabaho niya. So, this one, I recommend. Get it from them kasi okay siya. Okay. Last but not the least, itong pinakamalaki na to. So this one, this is not for personal use, no? This is for the family. Kasi sa Christmas, gusto ko sanang mag-umeffort. Gusto kong mala heart evangelista sa table setting. So this one, sabi nila marami daw mura nito sa dapitan. Eh kaso, girl, wala akong time para magpunta ng dapitan. So, alam yun, available naman siya sa Shopee, available naman siya sa Lazada. Ba't pa ako magagasolina at pupunta ng dapitan? Right? So, buksan na natin. Ay, sana walang basag sa kanya. Baso to. Hindi ko alam kung anong tawag sa ganitong baso. Pero, sa Shopee ay siya ang may pinakamurang nagbebenta ng ganito. At ang maganda sa kanya, set na. Usually kasi, yung iba, 4 lang, or yung iba naman, per piece nila binibenta. This one, I got for 580 pesos. 6 pieces na. Sana lang 6 nga yung nasa loob niya. Buksan na natin. In fairness, ang ganda ng packaging niya. Kasi talagang sinecure. Kasi hindi ko alam kung sa paano siya bubuksan. This one, ang gusto ko talagang color is plum. Ewan, no? Parang lahat yata ng tao, plum din yung kinukuha. So, tsaga tayo sa color green. Maganda naman din yung green. Sa family, 8 talaga kami. Pero, 6 nga lang muna yung binili ko. Kasi, actually 12 kami sa family. Pero, this Christmas yata, parang 8 lang kami na magkakasama na magsa-celebrate ng Christmas. Aside from, gusto ko muna kasing i-try yung quality niya. Kaya hindi muna ako bumili ng marami. Bumili muna ako ng 6 na peraso. Para subukan. I love it. Alam mo, shout out sa mga sellers na talagang sinesecure nila yung packaging nila. Kasi lalo na ito, syempre, diba, babasagin to. So, na-appreciate ko pag sobra nilang sinesecure yung packaging. Kahit na sobrang hirap niyang buksan ngayon. Parang hindi nga siyang nabasag sa courier, pero ako naman yung makakabasag sa kanya. Grabe! Ano kaya to? Tapos pagbukas ko ba to, no? Grabe guys! Sobrang secured to secured. Effort ha? Gamitan ko na siya ng paa. See? Oh! I love it! Sure to, order ako. Ang ganda niya. For 580 pesos. Guys, ito na talaga yung pinakamura na nahanap ko. At pag sabi kong ito na talaga. Kasi,
Ni-research ko yan. Ang tagal ko nang gusto makakita ng ganitong baso. And look! Ang ganda niya. Super happy ako sa lahat ng purchase ko. So, ito pa. Meron pa siya. Pero hindi ko na siya ilalabas. Super happy with all of my purchases from the recent sale. And if you're looking for the same items na mga pinagbibili ko, please watch, and I'm gonna link lahat ng shops na pinagbilan ko. Ang gaganda nila and walang fail sa mga pinagbibili ko. And mabigat siya. And yeah, I hope nag-enjoy kayo sa haul na ginawa ko. Sorry, medyo hindi pa ako magaling sa ganitong bagay, but I will try my best. Hopefully you enjoyed my video, and please don't forget to click like and subscribe for more